Magandang araw Pilipinas. Ayan, for sharing only my banknote collection. Ayan, 1 peso Victory banknote. Ayan, ang features nito. Issuer Philippines, period. Commonwealth 1935 to 1946. Ang type niya, standard banknote. Year 1944. Value 1 peso. Currency peso 1857 to 1967. Ayan, composition paper. At ang shape nito rectangular. Demonetized na ang ganitong banknote noong July 30, 1967. At ang number niya, N number 201642 at ang references P number 94. Ayan. At ang obverse nito, ayan, makikita niya si Apolinario Mabini. Ayan. At ang Victory Series number 66. Ayan, nakalagay dito, this certifies that there has been deposited in the Treasury of the Philippines 1 peso payable to the bearer on demand in silver pesos or in legal tender currency of the United States or equivalent value. Ayan. Commonwealth of the Philippines, United States of America. At ang number nito, ayan, F68687-335. Ayan, Treasury Certificate. Ayan, tingnan natin yung verse nito. Ayan, 1 peso. Central Bank of the Philippines. Ayan, Victory Banknotes. Ayan, 1 peso. Napakagandang banknotes. Ayan. At alamin na natin ang presyo nito dito sa pinagkakatiwalaan nating namista. Ang ganitong banknotes, ayan, ang very good nito ay nasa 59 pesos. Ang fine, nasa 130 pesos. At ang very fine naman ay nasa 290 pesos. At ang extra fine, nasa 350 pesos. At ang AU, almost uncirculated, nasa 750 pesos. Ganon din yung uncirculated, nasa 750 pesos. Ayan. Ito po ang aking 1 peso Victory Banknotes Collection. Ayan. Salamat po sa inyong panonood at God bless po sa inyong lahat.